Hi everyone! Welcome to my channel! And I am Jessica de los Reyes, or you can call me Ikang for short. At syempre, nandito ka na din lang sa aking channel. Mag-subscribe ka na dito sa bell button at subscribe button. Pakipindot yan ngayon na. And today's video, pupunta tayo sa Sunday's Bazaar ng Villasis. Every Sunday lang ito nagaganap dito sa Villasis. Itutur ko kayo sa aking hometown. Let's go! Sunday Bazaar, kasama ko sa Enzo. Nakasalubong ko siya. Bibili daw kami ng tag 50 na laruan. Ayan, itutur ko kayo ngayon dito sa loob kung ano mga mabibili dito. Kaya samahan niyo ako, okay?
pupunta tayo sa isa sa mga shop dito. Shop ng aking kaibigan na milyonarya ng Pilis. Na nagtitinda ng sapatos. Hey, pay attention. Hi! Upo tayo para ma-interview siya. So, siya po si April. Hi! Anak niya si Gab at saka si Aki. Hello! Say hi! Hi! Anyway, ano bola nyo? Ano ba to? Vlog ba to? Akala mo ito nagbibideo na kanina Nagbibideo pa. ba? 950 ang bola namin. Oo, 950. Bakit 950? Hindi 250. Nagagakamo. So, yung bola nila is molten. Baliktad pa. Molten GG7X. Yes, kaya siya tag na 950. Yes, siya ang mga sapatos nila, oh. Mga pang mayaman, mga pang basketball player, ganon. Mga pang lalaki, malalaki ang paa. Dito kayo pumunta sa shop nila, promise. Anong tawag sa sapatos na ito? Promote, go. Lebron. Lebron. Lebron 15. Lebron 15. Bakit mo nasabing 15? Hindi ko din alam. Tindera ka, hindi mo alam kung bakit Lebron 15. Sinasabi ko may alam dito. Lebron, kung mag-vlog tayo, wala tayo matatapos. Okay talaga, hindi ko alam. Lebron 15. Nagkakano? 2-3 po ang Lebron 15 namin. 2-3. Wala na bawas yun? Sige, pwede nating bawasan. Tatagalin natin tong sansintas. Nagiging 2,000. Bahala ka bumili sintas. Ganon. Ganon lang yun. Ito, syempre, very trendy ang color white. Yan. Gustong-gusto ng lahat. Curry. Curry powder? Yeah? Chicken curry. Magkano ganyan? Curry. Oo. 2-3 nga. Lahat to, 2-3. Oo, kasi puro sila high-end, mga bagong design ngayon. Oo. Pero ano ba? Pero Original, kung 2018, 2-1 ang benta namin. Ito is overrun. Overrun. Yeah. Saan kayo nag-aangkat niyan? Sa kami nag-aangkat. Oo. May supplier sa asawa ko. Oh, may supplier sila. Yan. Sila lang yung may shop dito na may overrun na shoes. Na ang gaganda, promise. Kung may ka-size na ako, bibili ako. Pero kung, wala namang ka-size, hindi ako bibili. Anyway, thank you so much. Bye! Promote pala. Puntahan nyo kami dito sa VILLASIS every Sunday. Puntahan nyo siya every Sunday. Dito sa may VILLASIS. Yung shop nila dito na puro sapatos, mga overrun shoes. Thank you so much. Hi, kuya! Magkakano pa sapatos nyo, kuya? Saglit, pupulot na lang ako. Kuya, magkano yung mga ganito yung sapatos? Ha? 150. Oh, 150 daw. Size. Ay, ba't na kayo 680? Sabi 150. Oh, ganun. Medyo shy type sila dito. Ito kuya. Ganito, magkakano po? 650 nga. Oh no. Talaga ba? Sige po, thank you kuya. Thank you. Sa susunod kong vlog, siguro mag-1,000 challenge tayo or mag-500 challenge tayo. So ngayon, tinor ko lang kayo dito para alam nyo kung ano mga mabibili dito sa VILLASIS Sunday Bazaar. And, yun. Pag pupunta kayo dito, magbaon kayo ng mga 2 kilos na sunblock. Yun lang. Mainit eh. Ayun, oo. Maraming mabibili. Bag, shoes. Hindi lang siya ukay-ukay. Meron din siya mga brand new, overrun, na sapatos, ganon. Init. So, finally home. Init. Hi. Basta ka po. Okay lang. Susunod na lang tayo mag-vlog ng 1,000 challenge. Or 500 challenge. Kasi wala pa tayong budget. Sa ngayon, inikot ko yung muna kayo doon.
Para alam nyo ano mabibili dito tuwing Sunday. Ayan, pinapaalala ko. Every Sunday lang po, yung Sunday bazaar na yan dito sa Villasis. Magandang pumasyal dito every Sunday. And kung iniisip nyo, simba yun family day yun Hindi, may malapit na Catholic Church dito. Pagtapos nyong magsimba, diretso kayo doon sa Sunday Bazaar. At kung naiirita kayo naman doon sa... naiirita kayo sa mga kids, mayroon silang malapit na playhouse. Ay, hindi playhouse. Parang park doon na pwedeng mag-slide yung mga kids. Hi! So, yun lang. Thank you for watching. Bye. Please like and subscribe. See you again next time. Bye. Say bye-bye. Bye. Bye. Bye-bye.